magandang umaga sa inyong lahat. Good morning, everybody. Today, actually, this is episode 2 of Pahinging-Pahinga Mental Health Video Podcast Series. Actually, today, I have a different partner. Well, actually, everyone, I'm actually Sean from the last episode. I just look completely different. Got plastic surgery. No, I'm kidding. Hi, everyone. Hello, It is a pleasure everybody. to be here. Thank you so much. Actually, we're going to be introducing ourselves later, so you guys should wait for that. But thank you also to everyone who has been with us since the first episode, where we talked about mental health as well and ways on how to deal with stress. So, last time, kasi we talked about different changes in behavior, what we should look out for ourselves, also what we should look out for with others. Uh, so, Yes. I'd like to thank everyone. If you're here for episode 2, you guys can watch episode 1 uh, as well. I actually wasn't there, but I liked where you guys talked about taking the law because that's a really difficult decision to make. And of course, yung taking the little steps to take care of yourself and your mental health. Yes, definitely. Because self care isn't selfish, you guys. But you have a completely different topic for today's Pahinging Pahinga episode. But before anything else, I think it's nice that we look very comfortable today, Rafi. I think it's Yes, we are very comfortable because, we're getting our pahinga. yeah, tama Nagpapahinga yan, kami tama ng yan. pahinga. So here we are being comfortable as we are. And I would like to introduce myself. Well, I'll introduce my partner as well. Hello everyone. I am Rafi. And hi, I'm Zandy. At ito ang Pahinging Pahinga, isang serye ng mental health video podcast na nagnanais makatulong sa mga nakakaranas ng mental stress ngayong pandemya. Hello everyone listening here, everyone listening to all our platforms on Facebook, anywhere. Hello everyone. Hello, welcome everybody. At ang pamagat ng episode natin ngayon ay Limits, Establishing Boundaries to Create Healthy Relationships. And specifically, actually, friendships, diba? Yes, So there are and you different might be types. wondering because it's a relationship episode. And there are different types, so Mhm. it's not just the romantic relationship. It can be all kinds of relationships. But here Yes. we can be talking about our friendships because those are very common relationships. You don't always have a romantic relationship. So we're being very inclusive here today in our podcast. At alam Exactly. natin na kasalukuyang konteksto ng lockdown, napakahalaga na habang nagbibigay tayo ng suporta sa ating mga kaibigan ay inaalagaan pa rin natin ang ating mga sarili. Kaya naman tatalakayin ng ating tagapagsalita ngayon ang kahalagahan sa pagtataguyod ng boundaries sa pagkabuti ng mga relasyon at kung paano natin mababalanse ang pagpapanatili ng mga boundary na ito at ang pananatili natin para sa ating mga kaibigan. Yes, at ang episode na ito ay inihahandog ng Power Up Team 6, isang inisyatibo ng Rise for Education, UP Diliman. This episode is also co-presented by Sinagdiwa Volunteers for Mental Health Awareness, and Changemakers Philippines. And of course, it was created in cooperation with Be Mind PH, Alliance of Public Health Advocates, City of Mandaluyong Science High School, Supreme Student Government, the Philippine School, Dubai Senior High School Student Council, UCTO Philippines, and the Kaspan Organization Incorporated. And very special thanks to Aksyon ng Kabataan Organization. Alright. Kaakibat ng layunin namin matugunan ang mga suliraning may kinalaman sa mental health. Kabilang sa mga benepisyaryo ng podcast na ito ay ang Youth for Mental Health Coalition. Ang Youth for Mental Health Coalition ay samahan ng mga organisasyong estudyante at kabataan na naghahangad na paunlarin ang kamalayan ng bansa sa mga isyung pang-mental health. Ang unang SEC-registered na non-profit organisasyong pang-mental health sa Pilipinas. Malawak ang sakop ng kanilang nagawa laban sa krisis at stigma ng mental health. Gaya nung tumulong sila sa pagtitipon ng suporta at sa paglilikha mismo ng Philippine Mental Health Act. Yes, at para makatulong sa kanilang mga programa tulad ng mga educational discussions, forums at pag-i-institutionalize ng usapin ng mental health sa lipunan, maaring magbigay ng donasyon sa GCash account ni Hazel Grace Sumero sa numerong 0995-465-6448 o di kaya sa kanyang BPay account na may numerong 981-941-3131. Tatanggap po kami ng donasyon hanggang sa ikalawa ng Mayo 2021 at ang mga numero na banggit ay makikita sa inyong mga screen. Alright, so
Are you ready to introduce our special guest speaker today, Zandy? Actually, I'm very Sobrang excited for this, excited ako Rafi. dito eh. Excited na ako for this. Okay, without further ado, ito ang ating tagapagsalita today para sa episode na ito ay isang rehistradong psychologist, psychometrician, freelance national lecturer, at psychology blogger. Baka nakita niyo na siya sa Facebook, Instagram, YouTube, and TikTok. Grabe naman tong speaker natin to. Gamit ang handle ng Your Millennial Psychologist. Yes, Mix Rian Portuguese, our speaker for today, has graduated from Polytechnic University of the Philippines with both an undergraduate degree in industrial and organizational psychology and a master's degree in psychology. She is a registered psychologist and psychometrician, currently serving as a consultant psychologist at Wellbridge Health Incorporated. She is a freelance national lecturer and is currently an invited lecturer at the Graduate School of Polytechnic University of the Philippines. She is also a psychology blogger and vlogger, B&V. Online, she is more commonly known as your millennial psychologist. Not only that, everyone, Mixed Portuguese is also an active member of the Pambansang Samahan sa Psikolohiyang Pilipino and a co-chairperson of the Psychological Association of the Philippines LGBT Psychology Special Interest Group that promotes gender equality and the rights and well-being of members of the LGBT community. She is also one of the core members of hashtag Mental Health PH, a non-profit organization that promotes mental health and well-being through social media platforms. She has been featured in TV documentaries, news, promotional videos, and radio programs related to her advocacy, so you've probably seen her somewhere, somehow. All in all, Rian describes herself as a staunch mental health and LGBTQ plus advocate, all around person. Wonderful, amazing. And ladies and gentlemen, it is our honor to introduce to you Mix Rian Portuguese. Hello! Hi! Good Hi, morning Rafi and po. Zanella. Hi, good morning. Hello, good morning po. Welcome, welcome. We've had our coffee fix for today's morning. Yes, tapos na to. Yes. And Yeah, it's yeah. great because we talked about, actually, ako po mismo, I'm always on TikTok. And I've actually seen your TikTok videos. And Oh my it's very, God. yes, and it's always so interesting. And I'm pretty sure all our speakers all our watchers have also seen you po around. Yeah. Medyo nahiya ako bigla. Anyway, thank you No so much, po. no? Ayan. Yes. Oo. And we're starting our wonderful morning with our guest speaker today with Mixed and Portuguese. So if you'd like to say anything before we start Well, asking you. Well, yun lang. For the past few weeks, naging busy, no? And nung nakita ko nga tong title niya about healthy boundaries, yung mga limitations na yan, pag-create natin ng healthy boundaries sa friends natin, malaki siyang tulong sa lahat ng makikinig sa atin ngayon. Kasi kadalasan na lang na na-encounter na sa mainstream media about romantic, relationship. So, sobrang helpful to about friendships naman. At kailangan natin kasi part of mental health is yung social well-being. So, kaya importante natin siyang pag-usapan. Malaki siyang tulong para ma-boost din yung ating well-being. Definitely. And I'm pretty sure our listeners are very excited for this today, for social well-being and to improve this. So I don't think we have to let them wait any longer, Rafi. All right. Okay. Without any further ado, we can head on over to our first question. So, Mixed Portuguese, ano-ano po ang mga nagpapahiwatig na nagiging nakakasama ng isang relasyon? So, of course, when we have a relationship, no relationships are perfect. So, what are the signs? What are the telltale signs that you know that will tell you that a relationship has become unhealthy or toxic? Napapansin natin yan, especially kapag, sinabi mo nga, Rafi, na parang walang perfect relationship, lagi may ups and downs. Pero mostly na-encounter mo, parang puro down na lang yata itong nafe-feel ko. Puro pain, di ba? And at the same time, yun nga, may mga naka-question mo na yung worth mo, yan, part na yan dyan. At nanonotice mo din na parang, teka, parang halos lahat na lang yata ng decision ko, no? Parang
pinapasok na nila. So, walang healthy boundaries din na set. Diba? Kasi para mapapansin mo, yun nga, pinapakialaman ka sa mga ginagawa mo. At alam natin may mga ganong klase ng friendship na parang halos lahat ng mga decisions natin sa buhay, di ba? Kasi minsan, hindi natin masisisi. Baka masyadong naging comfortable to the point na okay lang sabihin to, okay lang na gawin to, na minsan hindi na niya tinatanong yung kausap niya kung okay lang ba na sabihin niya yun. Diba? Parang, yun, dapat nagiging aware tayo doon sa limitations natin or sa boundaries natin na parang kinukonsider pa rin natin yung feelings and yung kausap natin. Kasi yun nga, minsan masyado tayo nagiging comfortable. So, yun, kapag may question na ng self-worth or ng worth, mukhang wala ng boundaries. Tulad na mention ko kanina, parang halos lahat na lang pinapakialaman. Yung sense of identity, parang ganyan. Minsan may mga ganong klase ng friends na, ito ginagawa ko, gawin mo din, ganyan. Ito yung mga kinainisan ko, awayin mo din, or parang hindi mo na rin bate. Di ba? Minsan may mga ganyan tayong friends na parang, tapos pag na-notice mo na parang, parang in good terms, sila nung taong kinaayawan mo or kinaiinisan mo, parang ikaw din naiinis ka. Pero hindi naman siguro natin, ano mo yun, parang hindi naman dapat mga bata. No? Baka naman hindi niya naman close friend yung kinaiinisan mo. Malay mo parang pinapakisamahan lang niya, tapos nakita mo, tapos sumama kagad loob mo. Diba? May pagka-immature na gano'n. No? Na parang, ito yung mga kagalit ko, dapat awayin mo din agad automatically. Tapos yun nga, no sense of identity. Kasi yun nga, parang napapansin natin na kung ano yung meron sa kanya, dapat gano'n din yung sa friend niya. Kumbaga dapat shared kayo ng mga ginagawa ng interest, ng hobbies or ano. May mga iba parang gano'n eh. Ito ginagawa ko, gawin mo din. Yan. So, okay lang naman na i-try but not totally to force your friend na gawin din niya yung mga ginagawa mo. Maganda na parang sineset ninyo together yun kung okay lang din ba sa kanya. Yan. So, yun, kapag invalidated ka na din, yung tipo, kunwari, nag-share ka dun sa friend mo na parang, ito yung nararamdaman ko, ito nangyari sa bahay. Tapos, ay naku, ano ba yan? Mag-share siya ng, maya-maya yung usapan, biglang madadivert na sa kanya. Dati ka lang, di ba? Parang ako yung nag-share ng problem ko, tapos biglang napunta na naman sa'yo, di ba? O kaya naman, ako yung nag-share ng problem, tapos i-compare mo ko sa iba na invalidate niya yung nafe-feel niya. At minsan, syempre, pag masyado nga tayong comfortable, nakakalimutan natin yon na parang, parang naging harsh yata ako doon. O kaya parang, parang medyo naging selfish ako doon kasi parang problem niyo yun, pero parang napupunta nga sa akin yung usapan. So, yun lang yung ilan sa mga signs na feeling ko nagiging unhealthy na siya kapag madalas na siyang lumalabas doon sa relationships ninyo ng friends mo. Ayan. And I also like na we talked about rin po the idea of not losing our identity while going through this. And thank you so much for that. And I think one of the things na rin po na I want to ask, what if you're very comfortable with a friend na? How do you set boundaries na? For example, like you're very comfortable, you're really close now, but there's a certain thing na, okay, I think I want to set this boundary. How are you to do that? Is there a way to do that po? Well, yun nga, yung pinaka-best ways to communicate what you really feel. And when you communicate yung nafe-feel mo, dinadescribe mo dun sa friend mo yung situation, ano yung impact na sa'yo. Nagiging problem kasi natin or nagiging conflict ito sa relationship kapag diniretso natin yung problem na, alam mo, ito ka kasi, pakialamera ka eh. Ganito ka eh. So, alam mo, parang yung nakikita mong situational, pinasok mo kagad siya na para bang ito ay dahil sa ganito ka, parang sa pagkatao niya. Na pwede mo naman i-communicate na, alam mo siguro nagiging unaware ka, na every time na kapag pinag-uusapan natin to, ito yung nagagawa mo. At kapag nagagawa mo to, ito yung nangyayari sa akin. Ito yung nafe-feel ko. So gusto kong malaman kung ano masasabi mo na nanonotice mo ba yun sa'yo? Kasi ako nanonotice ko lang to friend hindi kita in-offend, kaibigan mo ko. Kaya ako nga to sinasabi sa'yo kasi gusto kong maayos to. Yung mga ganyang klase ng usapan. Bakit ko siya alam? Kasi ganyan kami ng kaibigan ko, pag establish kami ng boundaries namin. And common naman talaga yan na parang may mga times na pag nag-establish kayo ng boundaries, nagkakaroon kayo ng konting conflict. Pero dapat mature kayo pag-iisipan yan. May point ka to. I-share ko lang.
may point na nag-share siya. At that point, mainit yung ulo ko. Siyempre, alam kong psychologist ako, di ba? Psychologist ako. Pero, syempre, pag kaibigan mo na yan, tatanggalin mo yung lisensya mo. Kausap mo siya kasi kaibigan kayo. Hindi ako nakikipag-usap sa kanya kasi psychologist ako at kliyente ko siya, di ba? Hindi ganon. So, magkaibigan kayo, magkausap kayo. So, nagbe-vent ako sa kanya. So, habang nagbe-vent ako sa kanya, nagsabi siya, alam mo, friend, sinabi niya, alam mo, friend, may dinescribe siya. Tapos, sinasabi niya sa akin yun. Tapos parang ako, na-catch ko yung sinabi niya na parang, sinasabi mo ba sa akin na parang ganito ako? Pero nakakatuwa kasi kahit na mainit na yung ulo ko, kaming dalawa, pinag-uusapan namin na, ibig mo bang sabihin ganito ako? Parang alam mo yung kino-question ko pa rin naman. Hindi ko naman sinabi sa kanya na parang, alam mo yun, na parang kahit pa paano may room pa siya na para mag-explain siya. Pero umabot na yung usapan namin na puro ganun na kainit. Umabot ng 5 to 10 minutes na. Tapos sinabi niya na sa akin, alam mo, mamaya na tayo mag-usap. Nanonotice mo ba ang init ng ulo mo? Bila ako napahinto, sabi ko, oo nga, no? Parang, oo nga, baka hindi tayo magkaintindihan kasi ang init-init ng ulo ko. Sige, mamaya tayo mag-usap, tatawagan na lang kita, sabi niya sa akin, kasi busy pa ako sa work. Kasi sige, tumawag ka mamaya. Tapos mainit yung ulo ko lang. Tapos, nung tumawag siya ulit, naintindihan ko na parang, yun ang ibig niya sabihin. Sabi ko sa kanya, sorry kasi ang init talaga ng ulo ko kanina, kaya parang feeling ko yun yung sinasabi mo sa akin. Akala ko ganito. So parang, gano'n, part ng pagsaset ng boundaries kung minsan yung nagkakaroon kayo ng conflict. Pero dapat, alam mo yun, alam niyo dun sa isa't isa na, alam mo baka hindi tayo magkaintindihan, mamaya-maya na tayo mag-usap, baka mainit yung ulo mo, ganyan. So may mga ganyan moments. And even sa pagsaset ng healthy boundaries, communication talaga siya eh. Kasi may mga moments na nung nagsa-start kami na ng pandemic, 'di ba tayo open sa friend natin. Pero may mga times kasi na parang hindi natin napapansin na parang sila din may sarili silang problema, ako may sarili ng problema. Yung iba, yung lalo na may mga mental health concern, ang nagiging problem nila, hindi talaga nila totally communicate yung nararamdaman nila or yung nagiging problem nila kasi iniisip nila, pabigat sila sa kaibigan nila. Dapat hindi ganun, i-open mo pa din yon. Ang concern lang dito, dapat naintindihan yung isa't isa kung kailan ninyo pag-uusapan, kung kailan kayo ready talaga na alam mo yun, i-discuss yung mga ganong klase ng situation. Kesa yung parang ikikip mo siya sa sarili mo at all, mahirap yon. So maganda na parang ino-open mo pa din siya. Si kaibigan, dapat alam lang niya kung paano niya i-handle kung kailan ninyo pag-uusapan. So may mga moment kami before na sa mga kaibigan ko to, sabi ko, excited pa ako, di ba? Parang magkukwento ako sa kanya. Tapos parang, bigla siya nagsabi na parang, friend, wala ako sa mood, ganyan. Sa akin, naging normal na siya, na parang, okay, sige, okay lang. Hindi ako na-personal. Ganun na rin siya sa akin, hindi siya na-personal. Kasi parang sinat namin to na, pag may mga moments na hindi tayo okay ha, sasabihin lang natin, pero wag natin pa-personalin yun. Kasi syempre, di ba, busy tayo sa work, o kaya may mga ganyan tayo. So, kaya umabot kami dun sa point na, kunwari, kahit excited ka or galit ka, tapos nag-open up ka, tapos at that point, hindi niya kayang sagutin, okay lang dapat yun sa'yo na parang, hindi ako ready ngayon kasi busy ako. Mamaya usap tayo. So, wag mo yung siya pa-personalin kasi nga, na-set nyo na yun together. Oo. So, pero before namin i-set yun, ganito yung naging usapan namin muna. Medyo mahaba-haba. Mamaya na tayo parang mag-usap. Alam ko na baka problem yan, ganyan. Pero at this point kasi hindi ko kaya na i-focus yung utak ko sa i-share mo. Kasi ngayon, to be honest, friend, nakaka-stress dito sa work namin kasi blah, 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 blah. So, gusto ko pag nag-usap tayo, nakafocus ako. So, maganda na ganun. Kaysa yung parang makikinig lang ako for the sake of gusto mo lang na parang may makikinig sa'yo, tapos hindi ako makakapag-share na. Hindi full yung attention ko. So, usap na lang tayo kapag okay na ako. Pero tatawag ako ganyan. Mag-message ako sa'yo anytime, ganyan. So, gano'n namin siya sinet para alam mo yun, hindi ma-hurt yung feelings ng isa't isa. So, kaya every now and then, kapag may mga ganyan, mapalandian ba to, meron kang, alam mo ba, ganyan, o kaya meron kang problema, or kung ano situation yan, oo. So, sasabihin niya no kung no, tapos i-respect mo yon. So, ganun din naman ako sa kanya. So, ganyan kami ng mga friends ko.
Yun lang. I liked how you mentioned that nga po, no? Yung mga relationships, it's a push and pull, di ba? Tas, Yeah. yung effective communication, sobrang importante po no, no? Kasi, Mm-mm. yung effective communication, it's not always there, di ba? Especially sa start ng relationship. Um, Kailangan ng foundation yun eh. It's worked on, di ba? So, you don't always know when and how to communicate that. And mabuti naman po na sa situation na binanggit po ninyo na sobrang galit nyo tapos sabi ng friend mo, friend, chill muna tayo. So it's Oo. very important to recognize that you can always build on the way that you communicate. So share ko lang po na I like that point, no. Yes, and your reciprocity is also very important uh, for this. So, and I think also because reciprocity is important, minsan nakakalimutan po natin na pag minsan nakita po natin yung red flags ng mga kaibigan natin na ay not establishing good boundaries, not respecting my boundaries. But how will we know naman po for ourselves if we're the one making the relationships toxic? Well, ayun yun. Better talaga na i-raise din yung awareness mo. Kasi kayong parehas na kayo magkakaibigan. Kayo yung magtatapik sa isa't isa eh. Kasi 'di ba, alam mo yun, basta nasa communication lang talaga siya kung paano ino-open up. So parang may times na siyempre parang awkward yun kapag i-open niya sa'yo yung naging problem, ganyan. Alam mo, may nanonotice ako sa'yo. Actually, napag-usapan namin ito ni ganito eh. Nakaibigan din namin. Oh, so pag every time na alam mo yung sasabihin niya yan, ikaw naman syempre isipin mo, talaga ba? So may mga ganong moment na parang realization. Ako din, ganyan nangyari sa akin, may inopen siya sa akin na parang hindi na pala nagiging maganda yung attitude ko sa isang bagay, ganyan. Talaga ba? Tapos bilang, nag-reflect ako, oh, talaga hindi ko na notice yun. Talaga, ano sabi nila ganyan? Tapos tatanong, ano sabi nila, every time, wala, pag ganyan, so, kakwento din niya. Sabi ko talaga, sabi ko, shucks. Sabi ko, oh, talaga hindi ko na notice yun. Sabi ko, buti in-open up mo sa akin. Kasi ayoko din naman na parang, alam mo yun, bigla na lang kayo lalayo, di ba? Parang may mga ganun kami usapan. Like, parang ang chill lang talaga niya. Na, kailangan talaga i-release mo yun sa kaibigan mo kasi minsan hindi talaga niya na-notice. Kahit ako, imagine magkaibigan na kami, psychologist naman ako. Pero, again, pag nasa friendship ka, walang lisensya yan kasi magkakaibigan kayo kasi nandun talaga yung hindi ka guarded. Kasi ang suot mo dun sarili mo eh. So kaya importante yun na kung mahal mo yung kaibigan mo, i-open up mo sa kanya kung ano yung mga nakikita mo sa kanya na maaaring nakakasama sa kanya. Kasi malamang sa malamang hindi lang naman ikaw yung pinapakasamahan ng kaibigan mo, di ba? So may iba din siyang relationships outside ng friendship ninyo. At hindi maganda din yun kung, di ba, hindi niya inonotice sa sarili niya. So mamaya na-apply din pala niya sa ibang klase ng relationship. So malaking tulong yung role mo as a friend para makat natin yung ganong klase ng hindi magandang attitude or yung isang bagay na nanonotice mo sa kaibigan mo. So, pag nag-heart to heart kayo nun, alam mo yun, ikaw din mapag-iisip ka, alam mo ako naman, meron din ako share sa'yo kasi na-open mo to. Pero hindi naman to para mag-aaway kayo. Dapat parang parang normal lang. Kasi chill lang talaga. Ako, ganun kami magkaibigan eh. Lang maintenance friendship kami. Tapos, sobra kami talaga kapag nag-share kami sa isa't isa. Ganyan. Tsaka hindi rin agad-agad sumasama ang loob kapag nag-share. Like, nito lang. Parang kailan lang din yon sa friend ko naman. Hindi niya sinabi sa akin meron siyang problem. Ayan, sabi ko, ang tagal na natin magkaibigan. Tapos ngayon mo lang siya sa akin ikukwento. Ano nangyari? Ganun ang tanong ko, ano nangyari? So, hindi ko na sinabi sa kanya na parang, usually kasi magiging toxic pag ganito yung tone. Kasi sabi niya sa akin, may inopen siya, yung problem niya, inopen niya sa ibang set of friends niya. So, hindi sa akin, tsaka dun sa mga kaibigan ko. So, sa ibang friend niya, outside dun sa circle namin. So, hindi ko na question yun na parang, bakit mas pinagkatiwalaan mo sila kaysa sa amin? Anong klaseng kaibigan ka? Di ba naman ganun, napaka-immature nun. So parang nung nangyari na yun, inisip ko na lang na hindi siya ready. Kasi gano'n naman talaga yun eh. It's not about you. It's about dun sa friend mo na maaaring hindi siya prepared na ikwento yun sa inyo. Kasi maaaring meron siyang reservation. Hindi ko alam kung ano. Hindi ka naman pwede, hindi ka dapat mag-overthink din na hindi niya ako niyan to siguro kasi hindi ako sapat, hindi ako safe space, hindi ako blah blah blah. Walang ganon. Walang ganon, Mars. Dapat isipin ninyo yung kaibigan nyo. So in short, parang pag hindi yan sinare, ibig sabihin,
meron siyang iniisip na maaring hindi mo alam kung ano yun. Kaya makinig ka kapag in-open up niya na. The mere fact na i-open up niya na yun sa'yo, ibig sabihin, pinagkakatiwalaan ka niya at handa na siya na sabihin yun sa'yo. So, nung sinabi niya sa akin yun, ako dapat magkita tayo, kukwento ko sa'yo to. Hindi ko makukwento dito sa chat, mahirap siya ikwento sa chat. Tapos, ang tagal niyang tinago yun. Tapos, ikukwento pa lang niya. So, isip ko, sige, i-reserve mo yan, pag-uusapan natin yan, lagot ka. Ganun lang yung sinabi ko, pero hindi kami mag-away. So, excited ako na malaman kung ano yon. Kasi hindi ko siya ginudge na hindi niya kwento sa akin na mas pinili niya pa yung ibang tao. Wala na sa akin yun. Kasi yun nga, iniisip ko yun na maaring involve yung mga tao na yun. So, ganito. Pero di ko na alam kung ano. Basta makikinig na lang ako kung i-open up na sa akin yun. So, I think yun yung mahalaga doon, diba? It's about communication. Kaya, importante yun na talagang nag-uusap kayo mabuti ng kaibigan mo. Ayun. I think it's like the trend. I think for all relationships rin po, diba? It's communication is key, really. Yes. And it shouldn't be undermined. Yes. Oh, Yes, and I very wanted to interesting. point out din po na sinabi po your anecdote about not being told, but your friend has told her other friends. Parang naramdaman ko rin yun dati po nung high school ako. Parang medyo petty, pero may close friend ako, tapos sabi na shinare na niya sa iba niyang friends, tapos naramdaman ko, ay, di pala ako close friend. Di pala niya shinare sa akin. Pero, of course, we grow up, we learn our roles as friends, and I think it's very important din na i-acknowledge natin na what our roles are as friends. We have to be able to take a step back and assess na, okay, she's not ready, he's not ready. And it's also important to recognize na it's also not a role to be our friends' therapists, di ba? Kasi especially now, uh, we are very limited to our resources. So, ayun, just recognize, I think it's important to recognize who you are to your friends. And Yes. now that you mentioned that, then po, since we're always so focused on the negatives, what about we focus then on the positives? So, I think we can ask you po is, since there are red flags, what are green flags naman po in a healthy relationship po? Green flag to kapag yung friend mo, yun nga, naiintindihan ka niya. Like, yun, naiintindihan ka niya, and then tinatry niya na parang, hindi ka na ginajudge. Like, kung meron siya kunwari i-share sa'yo na parang maaaring ma-hurt ka, or sensitive siyang pag-usapan. Alam mo, parang nagbibigay siyang trigger warning. Ganyan yung mga kaibigan ko eh. Like, itong sasabihin ko sa'yo, sasabihin ko to sa'yo kasi magkaibigan tayo. Hindi dahil sa kung ano, alam mo yan. Kaganyan pa yan. Parang, ang daming, ka naman sa mga asar eh. Ano ba yan? Dahil mong paligoy, sige na sabihin mo na sa akin yun. Nagaganyan. So parang, kasi nafe-feel mo na parang, natatakot siya na parang, masaktan ka. Sasabihin niya, sigurado ka, i-real talk kita. Sure na sure ka dyan. Pero sasabihin ko talaga to kasi ganito nga. So parang, yun, kapag may mga gano'n siya na kinukonsider niya yung feelings mo, understanding siya, kapag may hinahayaan ka niya mag-grow sa sarili mo. Like, alam mo yon, hindi kayo talaga magkasama pagdating sa mga achievements eh. May mga time na hindi kayo nag-uunahan. Hindi kayo nag-uunahan dalawa or hindi kayo nag-uunahan ng mga kaibigan mo na kunwari, kasi minsan talaga 'di ba, yung circle of friends nyo, mga 6 kayo or 7 kayo. May iba dyan medyo inactive, pero alam mo yun, mahal mo pa din siya kahit parang lurker siya sa GC. May mga ganong friends kayo, di ba? Pero alam mo yun, parang hindi ninyo pinapamukha sa mga kaibigan ninyo kung kunwari kung sino nakakaangat na, yung mga ganyan. Walang unahan sa friendship. Yung hindi mo na-feel na parang competition yung kung anong meron kayo sa buhay ninyo. Ramdam mo na parang ano man yung mangyari, ups or downs man yan, magkakasama kayo. Kapag nakikita mo nag-grow yung kaibigan mo, masaya ka para sa kanya. Pag nada-down siya, kahit hindi niya sabihin yung silence niya, alam mo yon, na ramdam mo yon, kakausapin ka niya. So yung ganong klase ng pagkakaintindi sa kaibigan mo, 'di ba? So, sobrang green flag siya na parang minsan kahit wala ka na nga sabihin, bigla na lang yung magsasalita,
Oy, hindi kita naririnig Anong nangyayari? Okay ka lang ba? So, ramdam na nila yung silence mo na hindi ka lang nagsalita, alam mo yun, kakausapin ka na kagad. Yung ganong klase, yun yung mga green flags para sa akin na nag-i-initiate sila ng conversation. Pag feel nila na hindi ka okay, o kaya naman yun nga, kasama mo sila na parang hindi to competition, happy sila para sa'yo, sa naabot mo, kahit hindi mo sila tawagin kapag may problema ka, nandyan sila para sa'yo. So yung mga ganun, I think yun, yung nire-respect nila yung boundaries mo, nagsabi ka ng no, pero mahal ka pa rin nila kahit yun ka, kahit minsan missing in action ka parate, kasi alam nila kung anong meron ka sa buhay mo, di ba? Para alam nila yung set of priorities mo. Hindi sila ganun nagsiselos na parang, lubayan like ka na lang wala, at hindi nila ipapamukha yun sa'yo kasi alam nila yung pinanggagalingan mo nagigets nila yun. So parang, yun yung ilan sa mga green flags. So ramdam mo yung worth mo kapag kasama mo sila. Oh, naalala ko yung mga friends ko tuloy. Namimiss ko sila. Pero yun yung mga green flags. That's so Miss ko cute. na rin. Yeah. Miss ko na rin friends ko po. Oh my Awesome. goodness. Baka rin akalaan ng mga viewers natin no, kung ay wala pala tong green flag sa mga friends ko, baka may something na pala. Pero of course, we can always build on our relationships. We can always build on our effective communication. So so we can move on to our next question po. Since you mentioned boundaries po. So, kailan po namin malalaman na hindi na sapat yung mga boundaries para panatiling mabuti na yung isang relationship natin? Kailan ba dapat pag-isipan yung pagpapatapos ng relationship, you need to cut them off. No? So these are very hard-hitting questions, no? So it's always the hard-hitting questions that really matter to you. So when will we find out, or when will we know that boundaries aren't enough na, that these people aren't healthy to yourself, and when will you know, or how do you know that you need to cut these people off? Mm. Well, yung part na yan, syempre, yan yung pagre-reflect ko din sa mga relationships na friend ko before din, di ba? Yun yung parang na-share ko sa inyo yung green flags about yung pagsiset ng mga boundaries, ganun. I think yung pinaka ano dito na ikakat mo na siya kapag alam mo yon parang halos lahat na lang issue dun sa tao na yon, tapos ramdam mo talaga na parang tinatry mo naman i-communicate, itatry mo naman na para intindihin din siya, pero halos lahat na lang ng mga bagay na ginagawa mo para sa kanya na nga Alam mo yun, parang minamasama niya. Wala ka namang ginagawang masama, pero parang feeling niya nakikipag-compete ka. So parang, hala, anong gagawin ko? Di ba? Parang, nandiyan naman ako para sa'yo, tapos pero namamasama mo. So, yung kumbaga parang question mo pa yung worth mo dahil dun sa mga pinapakita niya sa'yo. So, yung tao na yun, maaaring may problem siya. So, pwede mo naman bigyan muna ng enough time, enough time, or bigyan mo ng space para mag-reflect din siya. Hindi mo naman agad-agad ika-cut off Kasi syempre, pag bibigyan mo yun, kasi may na-establish kayo na friendship So, ikaw din, magre-reflect ka din. Paano mo kaya gagawin to? So, parang, syempre, pag-iisipan mo yun. Pero alam mo yun, kung in-exhaust mo na lahat ng mga bagay para i-communicate sa kanya, ipaunawa sa kanya ng ayos yung mga nangyayari, pero wala pa din. So, yun na yun. Understood na yun na parang pwede na kayo magkaroon ng less interaction. Not necessarily sabihin, oy, ika-cut off na kita sa buhay ko So, hindi naman ganun ka-literal siya. Like, ang mangyayari dyan, less interaction na kayo until such time na hindi na talaga kayo mag-friends. At iba na yung circle of friends mo. Kasi iba na yung mga nakakasama mo. So, yun. Ganun siya. Kapag trinay mo na talaga yung best mo na i-work out, pero lahat yun misinterpreted pa din niya, naka-question mo yung worth mo, walang set of boundaries, at parang competition siya para sa kanya. Yun. I think yun na yung parang enough parang time para i-cut off or maging less na yung interaction ninyong dalawa. Oo. Parang space nga po sometimes is important also. I think to breathe with Yes. relationships that can like do have this tendency to become toxic. And I think it's nice because sometimes you can grow apart, and then once that growth happens separately, when you meet again eventually at the Mm. crossroads, okay na kayo, like okay, this is a good healthy relationship na.
And I Yes. think, and yes, and I think also po na, especially now in the context of the pandemic, it's difficult to grasp, how do we keep these relationships at par with how we should treat our friends, right? So I think another question that we want to ask is how should we balance keeping healthy boundaries for ourselves, for our friends, considering the context of the pandemic, because it's quite different from normal face-to-face relationships. Yeah. Well, so pandemic, 'di ba? Pero kami ng mga friends ko pa rin, sobrang nagiging ano pa rin kami, parang close pa rin naman kami, nag-update kami kasi may GC kami. So, ang ginagawa namin, meron pa rin kaming time na nag-uusap-usap kami dun sa GC. O kaya naman, parang isa-isa kami, personal, na nag-uusap. So, stay connected. Kasi there's no other way naman di tayo pwedeng magkita eh. So, stay connected lang talaga. Socially distant tayo sa kanila, pero connected pa rin naman tayo kahit sa internet. And make sure to check your friends, lalo pa ngayong pandemic, kung okay lang ba sila, kahit wala silang problem, like mag-update kayo. Kumbaga nag-share kayo ng mga achievements or mga bagay na magagandang nangyari sa inyo, o kaya kahit problem. So, may problem or wala, lagi kayo nakikipag-usap sa kanila. Para naman hindi rin ma-feel ng mga friends niyo, kakausapin lang ako nito pag may problem ako. Di ba minsan ganun yung na-feel nila? Kasi kinakausap mo lang talaga sila pag may problem. Maganda kinakausap mo sila, meron mang magandang nangyari sa'yo o wala, mag-uusap kayo, mag-update kayo, ano nangyari sa'yo. No? Hindi parang kakausapin mo lang sila kasi may gusto kang sabihin dahil meron kang problem. Singi ka ng advices pag okay ka na, iwan mo na ulit sila. O gano'n. Grabe. So parang maganda na parang stay connected. Kung stay connected, yun. Ano man nangyari sa sarili mo, open ka sa kanila, kakamusta mo sila, check mo sila. Practice self-care din. Ayan, so kung napapractice ka ng self-care, mini-make sure mo din na okay ka lang din ba? Ano bang ginagawa mo itong mga nakaraan? Nakita mo ba yung cases nung last time? Mga ganyan yan, nag-uusap kami. Ang taas ng case, no, ganyan. Kayo ba, anong ginagawa ninyo? Kaya kayo kapag lumalabas kayo, papalit kagad kayo namin, tapos nagba-vitamins kayo. Mga nagre-remind kayo sa isa't isa na yung kung ano din yung ginagawa mo, nakikita mo, ina-apply mo sa sarili mo, nire-remind mo din yung mga friends mo. And also, yun nga, okay lang din na magsabi ka ng no sa friends mo, di ba? Kung hindi ka talaga total okay. Kasi may mga times talaga na sobrang pagod ka na din sa mga Zoom meetings, tapos may mga times na, uy, pwede ka ba makausap? Ganyan. Magaganyan sila eh. So, sabi mo din sa kanila na parang, hindi ako pwede ngayon kasi nga, pagod ako sa ganyan. So, at least updated sila sa kung ano nangyari sa'yo. Pero, yun, magsasabi ka pa din ng no. And then yun lang naman yung usual na parang ginagawa para stay connected ka, nandun pa din yung boundaries. Ang difference lang naman yung medium na gamit natin, 'di ba? Hindi tayo face to face. Pero alam mo yun, same principle pa din yung ina-apply natin kahit virtual siya. So I think yun lang siya, stay connected, practice self-care, tapos yung pina-practice mo self-care, nire-remind mo sa mga friends mo, and it's okay to say no kung hindi ka talaga totally okay. Yun. So, I think enough na yon, no, para ma-maintain din natin siya. Ayan. Yan nga po, no, totoo nga na. And really important, communication is necessary. And that relationships are, they're two-way streets. Diba? One Yes. has to give, other has to receive, and vice versa. Mm. Yes, and especially in this pandemic, sobrang nakakapagod no makipag-usap sa mga friends natin. I for one, find it very hard to keep up with my friends, keep up with all my circles of friends. So I think it's also important then to recognize that we should also take care of ourselves. It's not always our job to talk to our friends or always check in with our friends since, ayun, nakakapagod po talaga makipag-usap sa friends ko. As in, may one time, chinatap ko yung friend ko, no? Tas, nag-reply siya. Tas, 10 hours later, ay, kinausap ko pala tong friend ko na to. Kailangan ko na pala mag-reply. So, ayun, take your time. Take your time, especially now. Kasi dati po, sobrang bilis ko mag-reply. Pero ngayon po, I take my time. I rest before, I do my own thing before I get to interact with my friends. Ayun lang po. And I think it's nice also because now we realize that maintenance of healthy relationships includes maintenance of healthy relationships with the self,
So one of the things that we pulled out today in this podcast, I think very important to remember to maintain relationships. Also, don't forget yourself. Kasi communicate with yourself, talk to yourself, and I think that's very important to keep in mind. Yes, and all right. All would you like to give any more insight po, Miss Rian, for if for about any of our topics that we talked about, or any other thing that you want to say about what we're talking about today? Yeah. Well, yun. Basta i-remind lang natin yung sarili natin when it comes to friendship. Wala talagang exact formula para ma-maintain natin yung friendship na meron tayo. Just be yourself. Like, kailangan, alam mo lang talaga yung sarili mo, di ba? Ano ba yung strengths mo? Ano ba yung values mo? Ano ba yung interest mo? Kasi yung mga yan, yung meron ka, di ba? Naging part ka ng friendship, na sa circle of friends mo, kaya ka nila kinuha, inadopt. Kaya ka nila naging friend kasi tanggap ka nila, 'di ba? Kaya ibig sabihin, hindi mo kailangan magpanggap sa kanila kasi kilala ka na nila. So, yung lagi ko naalala dun sa kaibigan ko. Alam mo, parang may lagi siya sa akin sinasabi na parang, alam mo, may mga syempre, so psychologist ako. Psychologist din yung isa na friend ko. So may mga moments alam niya kapag tumataas yung defenses ko, sinasabi niya sa'kin, "Alam mo Rian, kaibigan mo ako, hindi mo puwedeng gamitin sa'kin yung defenses mo na yan. Hindi mo kailangang magpanggap sa'kin kasi kaibigan kita, okey? Hindi mo kailangan gamitin yung persona mo na yan sa'kin, tanggalin mo yan." Gaganunin niya ako, sabi ko, "Ginagamit ko ba yung defenses ko?" Sabi niya, "Oo, kasi ganito yung ginagawa." Sabi ko, "Okey, sige, okey." Saka ako kukuwento ulit. Nano-notice niya kapag hindi na ako yun. So, kaya may mga times na maganda talaga kapag kilalang-kilala ka ng kaibigan mo. 'Di ba, I mean, sa tagal ng panahon na yun na laging suot-suot mo yung sarili mo, alam na nila kapag hindi ikaw yun. So, ibig sabihin, hindi mo talaga kailangan magkunwari sa kanila. Malalaman na nila yan kapag, nagpapanggap siya, "Huwag kang ganyan, hindi ko kailangan yan." So, yun, just be yourself. So, importante na kilala mo yung sarili mo para yun din sa process na magkasama kayo, 'di ba, hindi ka din nawawala. Kasi kilala mo yung sarili mo. Alam mo yung mga, iko-compromise mo, alam mo yung mga hindi mo dapat iko-compromise, 'di ba? Para meron kayong specific set of boundaries talaga sa isa't isa. Gano'n ka din sa kanila. So, yun yung 'wag nating kakalimutan, just be yourself. Basta isipin yun, kaya ka nga niya kaibigan kasi tanggap ka niya. So, hindi mo kailangan magpanggap. So, I think yun yung take away din na gusto kong i-share sa kanila. Yan. That was really wonderful po. That was very well put, Mix Portigas. At dyan po nagtatapos ang ating talakayan about sa pagtataguyod ng boundaries para sa ikinakabuti ng mga relationships natin. So, I noticed po, no, na effective communication is a recurring topic for us today. So, always take note na it's something that we can always work on. We can always work on ourselves and on our friends. And like what Zandy said, it's a give and take. It's a push and pull for all our relationships. And what do you think, Sandy? And also, never forget about yourself with relationships because you're part of that relationship. You know, that relationship wouldn't exist without you, right? So, you also have to take care of yourself, communicate with yourself to be able to properly communicate with others. And again, maraming salamat po sa lahat ng insights, all the information, all the tips and tricks that you gave us for today's event. At maraming salamat po dahil sa inyo nagkaroon kami ng isang makabuluhang diskusyon hinggil sa pagtataguyod ng mga boundaries at pagpapanatili ng kabutihan ng isang relasyon. At bilang pasasalamat po sa inyong paglaan ng oras sa podcast na ito, ginagawad namin sa inyo ang sertipiko ng pagkilala na ito. This certificate of recognition is awarded to Mix Rian Portigas for sharing their invaluable expertise as a resource speaker for limits, establishing boundaries to create healthy relationships. Episode 2 of the video podcast series entitled Pahingi. Given this fifth day of April 2021 during the pre-recorded event by Zoom, signed by Sean Rom, Project Head, Russell Ko, External Committee Member, Gil Escamado, Team Coordinator, and John Pelayo, Team Coordinator. Ayan. Bago po tayo, before we completely adjourn this incredible podcast, baka po may huli kayong nais i-promote, nais i-plug?
Well, sa lahat ng mga nakikinig, yun, pwede nyo i-follow yung aking Facebook page, yung Your Millennial Psychologist, yung aking YouTube channel na may 11,000 subs na. Yay! So yun, i-follow nyo lang siya. Or subscribe kayo dun sa aking YouTube channel, sa aking TikTok account na at Your Millennial Psych. Ayan, kasi dito medyo nagpo-post lang ako ng mga parang funny lang na mga videos. Pero marami akong ipo-post kasi ng mga educational, like nagpahinga lang ako ng konti, pero mag-share ako ng mga like for instance, sa aking YouTube channel, magpo-post ako doon ng mga crash course for psychology, mental health series, ayan. Sa aking YouTube page naman yung aking psychology says na series din kasi ibibreak ko yung parang kasi ginagamit nila parati yung psychology to share misinformation. So kinuha ko yung psychology says din na parang na title para naman mag-share ng mga credible na mga information. So parang inaangkin ko siya na parang para makita nila na hindi ganyan ang psychology says, dapat ganito siya. So, yun, i-follow nyo lang yung aking mga social media accounts. May Instagram din pala ako. So, yun lang. Thank you so much, ha. Thank you, thank you, thank you. Thank you po, Mix Portuguese, for that wonderful discussion that we had. Sobrang enlightening. Sobrang enlightening nun. Like, I'm looking back. Oh my gosh, ang dami kong na-realize today in that one Yes. hour that we had. And for sure, our viewers and listeners of the podcast also have a lot to remember from this podcast. So I think also na marami po sa ating speaker for today. But of course, I'd also want to thank all our listeners. Maraming salamat. Thank you for keeping us in the background of everything you're doing. And again, don't forget to follow, like, subscribe, everything to our speaker today. All the information has been provided to you guys. Yes. Anyway, at doon nagtatapos ang episode 2 ng Pahingi-Pahinga, isang serye ng mental health video podcast na nagnanais makatulong sa mga nakakaranas ng mental stress ngayong pandemya. And of course, if you would like to follow any of our socials, me and Zandy, you can follow me on Instagram at riffraffraff, 2 Fs, IOA, riffraffraff. And for It's like the Zandy, for me, it's Chrysostomato. That's from the Nolly series. So Chrysos plus tomato. Riff Raff Raff is like a fee fi fo fum. So I think it's yeah, very easy like, to that's a to good remember analogy, good as analogy. well. Yes, and of course, ang episode na ito ay inihandog ng Power Up Team 6, isang inisyatibo ng Rise for Education, UP Diliman, and this episode is co-presented by Sinagdiba Volunteers for Mental Health Awareness, and Changemakers Philippines. It was also created in cooperation with WeMind PH, Alliance of Public Health Advocates, City of Mandaluyong Science High School, Supreme Student Government, the Philippine School of Dubai Senior High School Student Council, Yukto Philippines, and the Kaspayan Organization Incorporated. And very special thanks to Aksyon ng Kabataan Organization. And of course, to our speaker for today, Mixer in Portuguese. Maraming salamat po for spending your time with us, your insights, and tips and tricks. Maraming salamat. Mga relationship life hacks yan ni Mix Portuguese. Thank you, thank you. Thank you. Thank you, everyone. And muli, ako si Rafi. At ako si Zandy. At pinapaalalahanan namin na kahit sino ka man, kapag pagod ka na, okay lang humingi ng pahinga. Kita kits. Bye-bye, everyone. Thank you for watching.